Magandang araw sa inyo mga kabansa. Ito inyong lingkod Ado Paglinawan na bumabati sa inyo. At darito tayo ngayon sa Iparas kay Paras Secretary. Yes, sir. Ado, how are you today? Magandang hapon. Paring Ado, magandang hapon sa ating mga kababayan na wala na tayong ibang matanong kundi let's presume na nagugutom pa rin kayo dyan, ha? Mga kababayan. Walang pagbabago. Palala ng palala ang sitwasyon ng ating mga kababayan, ang ating bansa, dahil sa kabulustugan nitong Pangulo na binubudo lamang ang mga taong bayan. Yung mga promisa noong eleksyon, lalo na yung pinaka-importanting bagay sa buhay ng tao, yung pagkain, yung bigas, ay wala pa rin katuparan ang kanyang pinromisa. Napako ang bigas sa presyo na 50, 60, 70 pesos. At ito po ang bunga ng kahirapan ng ating mga kababayan. At maliban dyan, paring Ado, itong hudyat ngayon, ito yung tungkol sa natatakot ang mga kababayan natin dahil sa aggressiveness nitong Marcos na kinukumbati niya ang China, at kung sakali man na magkamali ang mangyayari dyan sa South China Sea, marami pong mapinsala. Ako po. Marami mapinsala dahil ang sabi ng karamihan ngayon ay naghahanap ng gera si Marcos. Ito, kailan lamang mga kababayan, nagpunta siya sa Singapore at nagtalumpati siya ron. At in-interview siya. Anong sinasabi niya? Palaban si Marcos. Ito po, pakinggan natin itong sinasabi ni Marcos. Paring Ado, anong masasabi mo bago natin parinig yan? Kung natanong kasi siya after his speech na neither here nor there, kung sakaling merong mapatay na isang Pilipino sa West Philippine Sea na tinatawag niya, ito ba ay ano ang consequences na kanyang nakikitang napipinto at anong gagawin niya? Ayan. Okay, so ito yung sinabi niya, no, nung in-interview siya. Pakita natin mga kababayan ang kabulastugan ni Marcos noong pumunta siya sa Singapore at nilalagay niya sa panganib ang ating bansa. Ito po, pakinggan natin. If there was an incident that ended up killing a Filipino serviceman, be they a Coast Guard or in the military and part of the Navy, well, that would be that would certainly increase the level of response. If by a willful act on a Filipino, not only serviceman, but even a Filipino citizen, if a Filipino citizen is killed by a willful act, that is, I think, very, very close to what we define as an act of war. Ito ang sagot ni Pangulong Bongbong Marcos nang tanungin sa IISS Shangri-La Dialogue sa Singapore kung masasabi na bang crossing the red line sakaling isang Pilipino ang mapatay sa pag-water cannon ng China Coast Guard. Bagaman bukas sa mapayapang pagresolba sa tensyon sa rehiyon, hindi isusuko ng Pilipinas ang anumang parte ng EEZ. In this solid footing and through our clear moral ascendancy, we find the strength to do whatever it takes to protect our sovereign home, to the last square inch, to the last square millimeter. At sa huli, may basihan ang karapatan ng Pilipinas sa international law at UNCLOS.
So the lines that we draw in our waters are not derived from just our imagination, but from international law. We have on our side the 1982 UNCLOS and the binding 2016 arbitral award, which affirms what is ours by legal right. Matapos ang keynote address, sumalang sa pagtatanong ang Pangulo at isang Chinese Major General na si Xu Hui ang nagtanong sa kanya. Mr. President, I noticed in your speech you mentioned many times about ASEAN centrality. Some of your Philippines behavior in recent times, it now sounds like you really consider other parties' comfort level, and there is a risk of ruining the regional long-earned, long-lasting peace since the end of the, colonialist history. What's your comments on that? Thank you. Well, I cannot imagine what you must be referring to if the reference or the allusion is to the Philippines somehow tearing apart what we have agreed on in terms of ASEAN centrality. When we talk about the South China Sea, we have to also remember that the South China Sea is the passageway for half of the world trade. And therefore, the peace and stability of the South China Sea and the freedom of navigation of the South China Sea is a world issue. Nagpahayag din ng suporta ang Amerika sa Pilipinas. The harassment that the Philippines has faced is dangerous, pure and simple. And we all share an interest in ensuring that the South China Sea remains open and free. Klarong-klaro They're pulling a na fast one. categorically sinasabi ni Marcos na kung may insidente dyan sa South China Sea or West Philippine Sea in the course of the ugnayan or alitan ng China at Pilipinas, kung may masugatan or may mamatay, it is an act of war daw, sabi ni Marcos. And being an act of war, I will presume what he meant is that gera na. Kasi act of war. Ano bang ibig sabihin? For the first time in the history, this is the only time that the president of the country has mentioned an act of war. And that means that dragging the Philippines or the Filipinos to the danger of a war that is going to happen between its enemy, which is in this case, China. Ito ngayon, Marcos, ha? Ikaw, Marcos, ha? The blood is in your hand. Ito ngayon, may nangyari. Mayroong insidente ngayon. May nasugatan. We don't even know if in another incident may mamamatay. Ito. Pakinggan natin ito, mga kababayan. Bukod sa pagharang, pagbangga at pagkaladkad, binutas din daw ng China Coast Guard ang bangka ng Philippine Navy sa gitna ng isinasagawang RORE mission sa Ayungin Shoal. Kinondena naman ng Amerika at iba pang bansa ang agresibo nilang aksyon ng China na naging dahilan para maputulan ng hinlalaki ang isa sa 7 sugatang sundalo. Sa litratong ito na eksklusibong nakuha ng GMA Integrated News, makikita ang sundalong isa sa mga nasugatan na magpang-abot ang Philippine Navy at China Coast Guard. Pasintabi sa mga nanonood, kita sa larawan ang kanyang kamay na naputulan na ng hinlalaki. Nangyari ito habang isinasagawa ang rotation and resupply mission ng Philippine Navy sa bahagi ng Ayungin Shoal sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Ito rin ang unang banggaan ng China Coast Guard at Philippine Navy matapos ipatupad ng China noong Sabado ang sarili nilang administrative law enforcement procedure na aarestuhin ang mga dayuhang barko na nasa katubigan ng teritoryo raw nila. Ipinakiusap din sa China na makuha ang mga sugatang sundalo sa isang medical evacuation. Kung natandaan natin, sinasabi ni Marcos doon sa Singapore na kung mayroong mamatay or masugatan, and it is a deliberate, it's an act of war. Ito po, nangyari na po. Dito sa tinatawag na collision of 2 vessels, one from the Coast Guard
of the Philippines and one from the Chinese Coast Guard. Nag-aakusahan ngayon kung sino ang may kasalanan. Pero ang bottom line ay base sa report ng media ay 8 na sundalo. Isa pang sundalo ay naputulan ng kamay. Ngayon, sina-challenge kita, Marcos, sa mga dinadaldal mo. This is the right moment for you to shine. Kasi nagyayabang ka na susuportahan mo. Umaayaw ka na masaktan o makuhanan ng teritoryo man lang. Maski 1 inch of territory ang kukuhanin ng China. This is an act of war. Gumalaw ka na. Maggera ka na sa China. Girahin mo na ang China. Para makita natin, Marcos, kung talaga bang nambubola ka lang sa taong bayan, parang it's just like the boy that cried wolf. You are just like the boy who cried wolf. Mamaya, sabi ka ng sabi na tutubusin mo, susuportahan mo ang Pilipino kung masaktan. Pero ito, may nasaktan na. Nasaan yung act of war mo? Mag-declare ka lang ng act of war. Kasi, kung may tunay na talagang mamatay, daldal ka ng daldal, baka lalong matunayan na talagang mamatay at wala kang gagawin. Parang ano masasabi mo dito sa komentaryo natin? Well, umaasa kasi siya na tutulong ang Amerika sa atin dyan. But even before I go there, maliho naman yung mga panuntunan na sinabi niya sa Singapore Dialogue. Unang-una, mga kabansa, sabi niya, he will not lose an inch of territory. Pero, ang pinagbabasihan niya ay ang United Nations Convention on the Laws of the Seas at yung 2016 arbitral ruling. In other words, kabubuhan, hindi nagbabasa or hindi iniintindi or mali yung interpretation. Yung dalawang instrumento hong yan, mga kabansa, deals with international law, all right. Pero, mga kabansa, wala hong poder ang UNCLOS at ang arbitral ruling sa teritoryo, sa soberanya. Hindi pwedeng magbigay ang dalawang yan, yung isa'y batas, yung isa'y interpretasyon ng teritoryo. So, ano sinasabi mo sa atin yan? Sa makatuwid nga, sinasabi na nga ng China, hindi kayo pwedeng maglagay ng construction materials yan. Inaabangan. Ngayon, warning of China. No trespassers. Ngayon, inaabangan na ng China. Naabangan na kayo ng China. Kasi, base sa kanilang interpretation ng international law, historical, and it maybe includes the 9-dash line, kanila yan. So, may soberenya sila. In denial kasi tayo na merong dispute So, yun dyan that's as far as China. Ngayon, hinaharang tayo. Presuming, hinaharang tayo. Ano na? Ano ngayon? Binangga tayo, nasugatan. Maybe in the next one, may mamamatay. I challenge you now. Nagyayabang ka sa Singapore. Why don't you now declare a state of war? Before this, hindi ba sinabi niya, if there is any existing agreement pertaining to the protocol of the resupply mission, if there are any agreements, then I am rescinding it. Umaalis siya sa anumang nirescind mo na. So, ibig sabihin, wala na kasunduan. Walang usapan. Yan. Sinugod na tayo ng China. Ngayon, walang kasunduan. Nirescind mo yung sinasabing status quo. Ayan, sinugod na tayo ng China. Gumawa ng paraan si Admiral Carlos. Ginurgur mo. Ngayon, Marcos. Ano ngayon? Ito na ngayon. This is an actual, test incident. ito ng presidency mo, Marcos. This is the test of your leadership. Your pangyayabang doon sa interview mo sa Singapore. Ito, mag-declare ka kaya ng state of war. Kasi there is an actual, sabi niya, is it
what's the word he used? Deliberate, Ito, deliberate to. deliberate act of China Oh. against our men Yes. in uniform, soldiers, nasugatan, 8, may naputulan ng kamay. This This is an equivalent of death. This is deliberate because as far as China is concerned, announcement sila, bawal ang trespassing. Pangalawa, yung barko, binigyan nila ng warning. So they are enforcing the law. Ayaw tumigil. So deliberate, mamangay kayo para tumigil Yan, kayo. sa deliberate act of China. Inugatan Inspeksyonin tayo. Ibubuhat Inugatan kayo. tayo, Marcos. Ano ngayon? Sige nga, mag-declare ka na nga ng state of war. Girahin mo na ang China. At I dare you right now, kung tutubusin ka ba ng Amerikano under the Mutual Defense Treaty. Yan ang problema, Secretary. Because the Americans, the French, and the British does not recognize any of our claims in the South China Sea. Hindi, sinasabi niya kasi ironclad. Oh? We have an ironclad relation with the US, and at any time, kaya nga lakas ng loob niya na magyabang doon sa Singapore na it is an act of war. This is already it. Mr. Marcos, ito na. Siya kay Biden at saka kay Lloyd Austin. Ito na, Makoy Jr. Oh. Nasugatan na yon. Yung pinagyabang mo sa mga Pilipino that you'll protect them, that you'll support them, that you're not gonna let it happen na may masugatan, may mamamatay. Ito na yung challenge sa katapangan mo. Pati yung Lloyd Austin sa Singapore. Mag-declare ka ng state of war right now para talagang ma-measure. Ano ba yung measure sa Tagalog? Masukat natin kung saan ba papatungo ang mga Pilipino. Kung susuporta sa iyo. Kung susuporta ba o kung maggera ba o ilan ang ipapahamak mo sa kanila. Ngayon, ito yung test ng katapangan mo. Kung matapang ka talaga. Tingnan natin, Marcos. Mag-declare ka na ngayon. Kasi may nasugatan, may naputulan ng daliri, at you said that if it is a deliberate, willful, it is willful and deliberate act of China. Saan ka ngayon na lupalok? Ibira mo na yung katapangan mo dito. Tingnan natin kung sasakluluhan ka ba ng Mutual Defense Treaty ng Amerika. Kaya nga, mga kababayan, pakinggan nyo ito. Kasi ito puro kabulastugan lang ni Marcos, puro pambubola lang sa mga Pilipino para siguro ma-maintain niya yung liderato niya that is already waning. Pakinggan mo itong isang American. Ano ang opinion niya tungkol sa mga pinaggagawa ni Marcos? Anong opinion niya tungkol sa mga pinapahamak niya sa mga Pilipino? Ito po, pakinggan niyo si Mr. Ritter. Ito. Well, thank you very much for the question. Just so you know, I have a little bit of background in the Philippines. In 1986, I was deployed there as a platoon commander to reinforce the Subic garrison after the fall of the Marcos regime. There was concern about the new People's Army. So I have a warm spot in my heart for the Philippines. Let's build upon what Colonel Wilkerson had said earlier. The United States is incapable of fighting a sustained conflict against a peer-level force. The United States cannot fight and engage China and win. We will not beat the Chinese. We cannot beat the Chinese, and we know this, and yet we're using the Philippines to create the conditions of potential conflict with the Chinese. Please understand that for the Filipino people, this is a recipe for disaster. You think America is your friend. So too did the Ukrainian people, and they are dying by the hundreds of thousands. Friends don't let friends die in those quantities. The Ukrainians have been displaced by the tens of millions. Friends don't let friends have their cities
destroyed in this manner. Friends don't let friends have families separated, have mothers and children destined to a life of refugee status and perpetual poverty. That's not how friends behave. America has never been the friend of the Ukrainians, and we are not the friends of the Filipinos. We don't like you. If we did like you, we wouldn't be doing this to you. We are using you. You are a tool, nothing but a tool. And when the tool ceases to be useful, we will discard you. And discard you means usually after a war that devastates you. We are using you to gain some sort of momentary leverage over the Chinese. We will fail. The Chinese will win, and you will be destroyed. End of story. It's high time the Filipino people pressure their government to start sitting down and engaging the Chinese government responsibly. China is not your enemy. China is your neighbor. China is your friend. China doesn't want war. And if you would engage China in diplomacy, and as we've all indicated here, America has long since lost the skill set necessary to carry out diplomacy, but the Philippine people can reignite this, to relearn it, to use this skill to prevent a war. But if you continue to behave as colonial subjects, and I know that's a sore subject in the Philippines, because you were the colonial subjects of America. We still view you as our colonial subjects. We don't like you, we don't care about you, we just want to use you. Grow up. Grow up and act responsibly. Take control of your own future. America is not here to help you. America is here only to use you until there's nothing left, and then we will discard you on the trash heap of history. Marcos, Makoy, Jr., Mr. B, be responsible. Grow up. Sir, pakinggan mo ng gusto yung sinasabi nitong expert. Hindi po tayo pwedeng lumaban dahil even the United States cannot win over China, according to him. Kung hindi nga kaya ng Amerika, tayo, nagpapasaklolo lang ng Amerika, bakit tayo makipaggera? Bakit tayo magpapagamit, Makoy? Bakit tayo nagpapautos, Makoy? Usok. Asbok. Mr. Makoy, you are imagining things. You are not in a world of reality. My goodness. O, pakinggan mo itong very astute and very normal, hindi bangag na leader ng Malaysia. O, pakinggan mo kung anong sinasabi niya tungkol sa Amerika at saka sa mga ibang nag-iimpluwensya ng kanyang bansa. Ito. We are an independent nation. We are fiercely independent. We do not want to be dictated by any force. So whilst we remain to be an important friend to the United States, to Europe, and here in Australia, they should not preclude us from being friendly to one of our important neighbors, precisely China. Well, that was the context. And if they have problems with China, they should not impose it upon us. We do not have a problem with China. Ayan Anwar. Ito, malaki ding sakripisyo ito sa Malaysia. Kinulong. Tagal pa kinulong ni Mahathir yan. Kinulong at pero ngayon siya na ang Prime Minister. Napakatinik na leader. Malayo ka dyan, Marcos. Pero maski malayo ka, naniniwala pa rin kami sa iyo. Kasi ikaw lang yung isang presidente namin Pero mukhang pinapahamak mo parati ang ating bansa. Pinapahamak mo parati ang mga Pilipino. Because you don't think like a Filipino. You think like a
foreigner. Kasi hindi ka naman lumaki sa Pilipinas eh. Ha? Lumaki ka together with the band. Sino ba yung band? Doon ka lumaki eh. Mahilig ka sa mga cool. Ha? Mga James Taylor. Mahilig ka sa Rolling Stone. Mick Jagger ba yun? Mick Jagger. Ha? Mahilig ka sa anong pangalan ito? Si Keith Richard. Ha? Mahilig ka kay sino itong bagong band? Coldplay. Yun ang mentality mo. Kaya you don't feel what the Filipinos feel, Marcos. Sa iyo lang, akala mo, susundin mong kano at gagawin mong shield ang Pilipino. So that's what it is. So tularan mo, sir, Mr. Marcos, si Anwar Ibrahim of Malaysia. Tularan mo ang mga Singaporean. Tularan mo ang Vietnam, maski may away sa China. Pero hindi nagpapatinag. Nakipag-usap. Hindi nagpapa-dikta ng Amerika. Kaya very progressive ang Vietnam, ang Cambodia. Dating presidente ng Indonesia, si Widodo. Si Widodo, ang layo na natin. Kasi sabi ni Ritter, we are still, you still have the mentality of being the small, being the small brown brother of, Amerika. Pero, kung gusto mo na magpakamatay, huwag mo idamay ang Pilipino. Punta ka na doon sa Amerika. Para maging safe ka, hindi ka mabomba doon, punta ka sa prisuhan. Ipa-iral mo yung warrant of arrest mo doon sa Hawaii. Marcos? Ilang percentage kaya ng mga sundalo natin ng handang mamatay? Hindi para sa inang bayan, kundi para kay Marcos Jr. Wala ang handa dyan. Maski nga doon sa paghuli lang kay Kibuloy, mga kababayan, walang handa doon. Walang may gusto. Kaso, yung hanap buhay nila nandyan. Illegal orders. Tingnan mo, ginawang fall guy yung commander ng SAP. Ginawang fall guy yung ibang mga officials. Yung mga... Dahil naghugas ng kamay kasi yung mga CIDG, masama ang resulta, paring Ado. Yung mga CIDG tinapon doon sa Calabarzon. Yung isang regional general commander ginurgor. Parang si Carlos. Basta may ginagawang... Ano nang balita kay General Carlos? Has he ever been allowed to speak freely? Of course, nagsalita siya sa Senado. Pero, hindi ba siya gorjado? Was he free to speak? Is he really given a free hand? Or a free mind? A free speech? Wala. Where is now Carlos, mga kababayan? Hindi makapagsasalita yan, Secretary, until January. Kasi December yan magre-retire. Tingnan mo. Abangan natin. So, paring Ado, ano bang, maybe for, as a closing, kasi I have said my piece. I'm quite medyo emotional in the sense that, kawawa kasi yung taong bayan na ipapahamak mo for your own aggrandizement. Papahamak mo para lang sa sarili mo. Balikan ko lang sandali yung question ng Chinese general. That Delton ASEAN centrality. No? Sa kanya kasing speech, sinasabi niya, hindi nga naintindihan yata. Sa lahat ng bagay dito sa region, kailangan yung centrality ng ASEAN manguna. So, tinanong siya ngayon doon. Was his answer responsive o hindi niya naintindihan? Kasi nagbabasa siya ng script. Number one, umiwas siya. Pangalawa, nabuko kung nasan talaga yung attention niya.
Sige nga, ipakita mo sa ating taong bayan kung gaano ka bobo o Saan napunta yung attention niya? mga taong ito. Ang sabi niya, kasi ngayon, huwag natin kakalimutan na there is already a global issue. Global na ito. What was he referring to? He was not referring to ASEAN centrality. He was referring to the freedom of navigation based on the rules-based order of America. Na freedom na maglayag dito back and forth sa South China Sea. Yan ba ang issue natin? Hindi. Ang issue natin yung resupply, which is not supposed to be a freedom of navigation. Military yan. It's a military Because the operation. UNCLOS Oh. has not given its or has not acquired jurisdiction over that to rule, di ba? Oh. Because he has transformed the area into a military area by bringing in a military ship. Oh. Di ba? Yung BRP Sierra Madre. BRP Sierra Madre is kung dinala mo lang yan isang bangka gawa sa Sambales at hindi pag-aari Hindi naman hinuhuli yung mga fishermen. hindi pag-aari ng gobyerno, maybe we could have exercised our EEC. Pero nung dinala mo yung hindi nakaintindi ng mga tao ni ERAP noon at binalahuran niya yan, military ship, nagkaroon ng kulay under international law. Yung dapat sana ang dapat maintindihan ng ating mga operative ng gobyerno as of the moment. Now, palitan nyo yan. Maglagay kayo ng Coast Guard ship. O maglagay kayo ng ship na gawa doon sa Balamban, Cebu. Ilagay nyo dyan. Mag-iiba ang treatment ng UNCLOS. Hindi ba, paring Ado? Kung magagawa nila. Oo. Dahil na ngayon, nakabantay na. Wala na. It's you lost your chance. the lines are drawn, so to speak. The lines are drawn, so to speak. So, wala na tayo dyan. Kaya, ikaw, tulad ni Anwar, tulad ni Ritter, Mr. Ritter, you have to grow up, Mr. Marcos. Maskit damatans ka na masyado, pero pwede pang mag-grow up. Pero basa-basa ni Ritter, Secretary, that we are a tool because of our President. We suddenly became tools or tool because as sinasabi nga ng Asian Global Times ba yun? Na baka may deal 61 billion ba ito? Asia Week. Asia Week. Kaya mahirap gisingin ang gising na. Mahirap gisingin ang gising na nagtutulog-tulugan. No. Hindi makikinig. Why? Because ayos na eh. Ayos na ang buto-buto eh. Dinala na daw, according to Marlica, kinarga na daw yung mga gold doon sa aeroplano eh. At nilabas na sa airport. Ano magagawa natin, di ba? So, kailan na ba? Yan. So, ayan, may nasugatan ngayon. May naputulan. You have declared. Papatuloy mo ba yung declaration mo o aatras ka? Diplomasya. Kasi kung wala kang paninindigan, sabihin mo sa Pilipino para tulungan ka na makipagdiplomasya sa China para lumago ang ating bansa, dadami ang ating importation, there will be high exchange of goods. There will be revenue for the people. Money will flow in. And the price of rice will lower down, and so on and so forth. But so long as you are vehement, your
becoming a president and claiming to be a leader is irrelevant as of this time. Yun lang po. Sayang, kasi kami ay tumitingala sana sa'yo. You are the only one we have as president. But you have squandered everything, Mr. Marcos. Hindi kaya na nag-aambisyon naman siya na maging wartime president para makapag-declare siya ng martial law. Hindi, baka itong warmongering niya, wala talaga siyang intensyon. Kasi ito na, may test na eh. Mayroon na nasugatan eh. Dito natin malalaman. Willful na yung ng China eh. Baka harang lang niya yun eh. Pakulo lang niya yun. Parang prelude for declaration of martial law. Just like his father. Fishing for a false flag. Oo. Ayan na yung false flag. Oo, yun. Declare ka ng state of war. Declare ka na lang martial law. Rather than you let the people suffer under a so-called undeclared silent martial law. Illegal orders. Para naman, mag-respond naman ang tao. Kung i-declare mo ng martial law ang bansa natin, mayroon namang response. May magpapakulong, mayroong ikukulong, magiging martyr, mayroong lalaban, mayroong people power. Give us that kind of option, a choice, Mr. Marcos. Hindi yung tumbalibenta ka. Mukhang hindi yung you're hiding behind the skirt of your wife. Well, anyway, Yun lang po, mga kababayan. huwag kalimutang mag-subscribe dito sa Iparas kay Paras at i-click ang notification bell at mag-subscribe na rin po kayo sa YouTube at Ado Paglinawan. Magandang hapon, magandang araw, Iparas kay Paras.